ayun, after ko siyang i-take, 50 kilos pa rin ako. Hindi naman nabawasan, pero hey guys, it's me again, Tristine, and welcome back to my channel. Today we're going to have another beauty vlog. The last beauty vlog I did was a makeup review, and it's been a while. So today, we are going to be reviewing this products. I've been using these products for more than 2 months na. Actually, dapat ubos na tong second batch, but meron pang mga natitira. Pag-usapan natin mamaya kung bakit. First product is ito, si Frozen Collagen 2-in-1 Whitening times 10. It's a premium collagen peptide, 9,000 mg, and L-glutathione na 3,000 mg. So, kaya siya 2-in-1 kasi as you guys know, pag sinabing collagen, pampamoisturize ng skin. But this one is whitening siya na times 10 pa daw. So, meron siyang glutathione aside sa collagen. Merong 60 capsules to. Meron akong mga napanood na videos na in-explain nila kung bakit 9,000 mg yung collagen dito and bakit 3,000 mg yung glutathione. So, it doesn't mean na sa isang capsule merong 9,000 mg. Ang ginawa pala nila, times 60 nila. In actual, meron lang talagang 150 mg na collagen and 50 mg na gluta. So, i-times mo lang yan sa 60. For me, actually, medyo misleading to. Baka isipin ng mga tao, wow, ang taas ng dosage ng ano na to, collagen na to. Sige, I'll buy it. But, guys, per capsule, it's just 150 mg. Let's move on to the next product, which is the Frozen Detox Dietary Supplement Product 2-in-1 Detox and Fibery. I'm not sure why it's 2-in-1. Baka ibig nang sabihin, it's pang detox and also supplement mo or additional source mo ng fiber. And 60 capsules din guys, yung laman niya. So, sa likod, meron siyang ingredients which is psyllium husk powder. And then, meron din siyang garcinia. And then, it says FDA approved. But then again, we don't know if it's FDA approved sa Thailand lang or globally or pati din ba dito sa Pilipinas. Hindi ko yun area of expertise. So, I leave it to other people na lang to explain that to you guys. Next is Lazel Gluta Pure 2-in-1. So, Speed White times 100, full dose whitening, pure L-glutathione 15,000 mg, alpha lipoic 3,000 mg. 30 soft gels naman yung laman niya. Times 30 na rin to. Per capsule, it's just 500 mg ng L-glutathione and then the alpha lipoic or lipoic acid, it's just 100 mg. Ito, ang dosage nito is 1 soft gel lang daily. So, yung isang pack na ganito is good for 1 month. Itong dalawang to, na tig 60 yung laman, tig 2 capsules naman sila per day. So, per pack is still good for 1 month. Katulad ng mga sinasabi sa atin, ng mga binibentahan tayo ng gluta and mga nurse friends natin, mas mag-e-effect yung gluta kapag sinabayan natin ng vitamin C. So, tinry ko na din, Lachel Vitamin C, acerola cherry, and ascorbic acid. Siguro kaya 2-in-1 kasi acerola cherry and ascorbic acid. This one naman, 60 capsules siya. 1 lang yung tinitake ko per day kasi per capsule niya, meron na siyang 600 mg ng vitamin C. I think ideally, we should take 1,000 mg per day. Pero ako dahil 600 na siya, siguro feeling ko enough na yon. Pero it's up to you guys naman if you wanna take 2, diba? Presyo ng mga to, nag-iiba-iba, depende sa seller. But ang pinakamahal siguro na nakita ko is 450. Napakamura niya para magkaroon ka ng gluta sa halagang 400 pesos or 350 pesos. Guys, beware of mga fake na ganito. Kasi sobrang dami daw fake na ganito. Lalo na itong frozen collagen and itong gluta. Marami rin kayong videos na makikita actually kung paano nyo ma-identify kung fake ba yung product or not. Kailangan mong i-check yung laman, yung powder sa loob ng capsule, kung anong kulay niya, ganon. And then you have to carefully check daw talaga itong snowman na drawing na to. Parang may difference daw doon. So,
Ako, I did not go through all that trouble na. Basta ako, nag-order na lang ako sa legit na seller. I know na legit yung seller kasi before the pandemic, talagang nagta-travel talaga sila to Thailand to get the products. Siguro yung pinaka makakatulong na lang sa'yo para malaman mo kung legit yung product is kung bibili ka sa legit na seller, unang-una. Pangalawa, nasa price na din. Syempre, kung bibili ka ng let's say 300 lang or mas mababa pa sa 300. Bakit? Bakit kaya sobrang mura niya, 'di ba? Kung nakimura ka lang, huwag ka nang choosy. Kung wala kang makitang results masyado, nagbayad ka ng 250, ate girl, then you get what you pay for, 'di ba? Hindi din maganda. Na-take lang tayo ng mga gamot na kung ano-ano na hindi naman natin alam kung fake or not. Hindi natin alam kung maha-harm nun yung liver natin. Hindi natin alam kung ano talaga yung ingredients ng product na yon. Baka may something pala na we're allergic to. Be very, very cautious lang. Now, let's talk about the results. And kung bibili pa ba ako ulit or hindi na, kung i-recommend ko ba siya sa inyo or hindi na. Sa 4 na products, ito yung favorite ko. If you guys don't know, 30 years old na ako this year. And sobrang na-appreciate ko ngayon yung any product na makaka-help na mag-moisturize ng skin ko. And ako pa naman yung tao na hindi ako ganon ka-religiously nagpa-follow ng skincare routine. So, may times na I sleep without putting on moisturizer, ganon. Or I go out without putting on sunblock. Siguro what I'll do to show you guys the result of the collagen is I'll show you some vlogs na na-shoot ko, na-upload ko, na nakikita na yung result nito. Videos para hindi nyo sabihin na in-edit lang sa Lightroom or sa PixArt. Well, I don't know kung may pang-edit kayo ng video, pang-edit ng skin ng video, pero ako wala akong alam. So definitely my videos walang ganong klaseng edit or filter. Hey guys, it's me again, Tristine, and welcome back to another vlog. Today, I am going to satisfy yung mga cravings ng mga plantitas and plantitos. So here it is. Ito siya. It's not perfect. Meron ding mga nag-message talaga sa akin na parang blooming, ganon, ang radiant ng skin. In terms naman, kung tutuloy-tuloy ko pa yung pag-inom nitong frozen collagen, siguro, pwede. Although, meron pa akong other collagen products na gustong i-explore. Mga powdered collagen na ihahalo mo sa favorite drink mo. And meron din naman yung mga naka-bottle, diba? Na collagen na liquid na iinumin mo straight from the bottle, ganon. Pero sisimulan ko dun sa mga affordable din like this one. Kung mas gusto ko yung naging effects ng mga bago kong tinry, and then I will stick dun sa mga bago kong tinry. Pero kung mas napagastos lang ako, pero parang mas okay naman to or same lang nito, then I will go back to this definitely. Will I recommend it to you guys? Yes! Yes, I will recommend it. It doesn't matter what your age is. Sabi nga nila, it's too late kapag nag-moisturize ka nang nasa 30 ka na. You should start ng early 20s na inaalagaan mo na yung skin mo, nagmo-moisturize ka na, you hydrate regularly. Sabi nga ni Mimia, drink your water. To be honest, madalas akong constipated. Nahihirapan ako. Ganun talaga ako since I was a kid. Hindi regular yung bowel movement ko. So this is a big help for me. I think hindi siya laxative eh. Dinadagdagan niya lang talaga yung fiber sa diet mo. Kasi pag laxative, ang sakit-sakit talaga ng tiyan mo. 3 to 4 times kang magpupoop in a day. So this one, iniinom ko siya ng gabi, and then sa morning, pagkagising ko, magpupoop ako ng natural lang. Normal lang na sakit ng tiyan. Once or twice lang. Twice actually madalang eh. Parang once lang. Ginawa niya lang talagang regular yung bowel movement ko. Para naman sa effect niya na pampapayat, kasi I think maraming sellers nito na pinopromote siya as pampapayat. I wanted to take this kasi ang regular ko lang talaga na weight is 46, 47 kilos. So, I wanted to lose that extra
3 kilos. Well, I know it sounds like an excuse, pero wala akong time mag-exercise. And hindi din ako nagda-diet. You guys know naman, marami nagpapadala ng food kasi nga, nagpo-food vlog ako. I love milk tea so much. Hindi ko kaya mag-goodbye sa rice. Kaya ko naman siguro, pero parang malungkot yung buhay pag walang rice. Ayun, after ko siyang i-take, 50 kilos pa rin ako. Hindi naman nabawasan, pero ang learning ko doon is, guys, wag tayo kasing umasa sa mga dietary supplements para mag-lose ng weight. Best pa rin talaga na gawin is mag-exercise, and then kung hindi mo kayang bawasan yung kinakain mo, itama mo na lang yung kinakain mo. Like me, consciously, tinatry kong magbawas ng sugar by, I said goodbye to instant coffee kasi that's majority non sugar, diba? Lalo na kilala ko yung sarili ko, ay, mahilig ako mag-milk tea. So, anong gagawin ko? To find balance, babawasan ko yung sugar elsewhere. Will I still keep on taking this? To be honest, hindi ko na siya everyday tinitake. Ayan. Madami pang natitira. Since napatunayan ko naman na it's additional fiber sa diet ko, ako na lang, naturally, dadagdagan ko yung fiber sa diet ko. Also, water. Yun naman yung nakakatulong talaga sa constipation. Pero, I'm still keeping this para talaga dun sa mga, okay, kung aabot na naman ng 3 days, tas hindi pa rin ako nagpo-poop. Well, I recommend it to you guys. If you want lang na regular yung poop nyo, maging regular yung poop nyo, go. Buy it. Kung gusto mong pumayat, sige, bumili ka. Pero, wag ka dito lang aasa. In fairness, ito yung pinakamurang gluta na yata na na-take ko. I think so. Ito na yung pinakamura, and also, ito lang yung in a soft gel form kasi halos lahat naka-capsule sila. Ibinibigyan ko din siya ng credit dun sa radiant skin ko. Dun nga sa mga pinakita ko sa inyo kanina na clips. Yung pagputi ko din na glowing. Well, hindi naman ako maitim. Before, medyo dull yung skin ko. Hindi siya vibrant, hindi siya nag-radiate. Will I keep on taking this? Yes. Because number 1, it's affordable. Number 2, nakikita ko yung results. Number 3, again, hindi lang siya pampaputi, guys. Pampalakas din siya ng immune system. Na-mention ko kanina na kaya ko lang naman to binili para ma-boost yung effect ni gluta and ni collagen. Honestly, I think it doesn't matter na kung ano yung vitamin C na iti-take mo. What matters is you take the ideal dose, which is 1,000 mg, or if you could go higher pa nga, kasi vitamin C talaga yung nakaka-bright ng skin. I won't keep on using this anymore. Siguro I will go for any vitamin C product. By the way, meron palang mga nagkiklaim na itong gluta and itong collagen, nakaka-help silang mag-fight ng acne, or ng pimples, ng breakouts. Hindi naman nagkiklaim, pero merong mga reviews and yung mga sellers, may mga ibang sellers na gano'n nilang minamarket yung product na para daw siya sa acne. To be honest, one of the reasons din kung bakit ko talaga binili is to lessen yung mga breakout ko sa foreheads kasi since nagpa-highlights ako, nagpa-balayage ako, nagpa-purple shampoo ako, and it's causing me breakouts talaga dito sa area na to. I think nakakatulong lang. Again, huwag kayong umasa na pag ginamit nyo to solely itong mga products na to lang, mawawala na yung pimples nyo. Kasi ako, aside from this, syempre nag-effort din ako na I have a BHA toner, and BHA toner talaga is good for fighting pimples, ganyan. You get products din talaga, skincare products din, na yun talaga yung purpose. When you say anti-acne kasi, di ba, ang kailangan doon AHA, BHA, salicylic acid. So, ayun, in summary, siguro itong dalawang products na lang na to yung ikikeep ko. I will stop na with the vitamin C, with the detox, occasionally na lang, pag kailangan na kailangan talaga. I hope you learned a thing or two from yung mga na-share ko. If you have any questions na hindi ko nasagot sa video na to, feel free to comment them down below or i-DM nyo ako sa Instagram account ko. Don't forget to like this video and subscribe to my channel. Thank you so much for watching. I'll see you in the next one. Bye!